Naglunsad po ang lokal na pamahalaan po ng Bayambang ng isang information campaign kung saan hinihikayat ang mga mamamayan na magtipid ng pagkonsumo ng kuryente at iba pang gastusin sa gitna po ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at enerhiya. Ayon po sa inilabas po na abiso, patuloy po ang pagtaas po ng presyo ng gasolina at diesel na direktang nakakaapekto sa halaga ng pagkain at kuryente. Dahil dito, binigyang diin ng pamahalaan ang kahalagahan ng pagiging matipid at matalino na paggamit ng mga resources sa araw-araw. Bilang gabay sa mga pamilya, inilatag ang 6 family rules na maaaring sundin upang mapababa ang pagkonsumo ng kuryente, kabilang dito ang pag-iwas sa paggamit ng appliances sa tinatawag na mahal na oras mula 1:00 ng hapon hanggang 9:00 ng gabi kung kailan mataas ang demand ng kuryente. Inirekomenda rin ang sabayang pagluluto at pagbawas sa madalas na pagbubukas ng refrigerator upang makatipid sa LPG at sa kuryente. Pinayuhan din ng publiko na bunutin ng sasaksakan ang mga appliances na hindi ginagamit upang maiwasan ang tuloy-tuloy na pagkonsumo ng kuryente. Samantala, iminungkahi ang paggamit ng aircon sa 25 degrees Celsius kasabay ng electric fan upang mas maging epesyente ang pagpapalamig ng silida. Dagdag pa rito, mahalaga rin ang regular umano na paglilinis ng aircon at fan filters kada 2 linggo upang mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente. Hinikayat naman din ang pamilya na magsama-sama sa isang kwarto sa oras ng matinding init upang mabawasan ang paggamit ng maraming appliances. Hinikayat naman ang publiko na simulan agad ang mga simpleng hakbang na ito upang makamit ang mas matipid at mas maayos na pamumuhay. IFM News. IFM News. IFM News.